Sa kabila ng pandemyang kinakaharap ng buong mundo, tuloy pa rin ang taunang UP Aguman Sining, isang kompetisyon ng mga high school students dito sa Pampanga. Layunin ng UP Aguman na mapanatiling buhay at may pagmamalaki ang kulturang Kapampangan sa malikhaing paraan. Isang malaking hamon umuna ito sa grupo dahil sa pinakaunang pagkakataon, magiging virtual ang naturang kompetisyon. May temang datila, king sablang pamanlupig, mangibabaw yaeng may babatang Kapampangan ang Sining 2021. Case competition, poster making, spoken word poetry, short film, at songwriting ang ilan sa mga pwedeng salihan ng mga estudyante at kung papalarin sila ay makakatanggap ng cash prize na aabot hanggang 3,000 piso. Para sa mga nais sumali, maaaring bumisita sa UP Aguman Sining Facebook page. Formal nang magsisimula ang kompetisyon ngayong darating na April 17, 2021. JM De Jesus, CLTV News.